Hello, good morning, good morning. Hello, everything. Uncle Mangit is back, yes. Dito, may bagong chismis na si Doña Tesoro daw ang babae ni Vico Soto. Hindi na si Gretchen Ho, o, diba? Kasi minsan nakita sila sa SEA Games nung last time na kasama sila. Ginawan sila ng issue, pero si Doña Tesoro pala ang tunay na babae? Babae? Ibig sabihin sila na? Ni Doña Tesoro? Hindi. Parang nirereto sa kanya si Doña Tesoro. Oo. Grabe ang balita. Kumakalat agad-agad ang mga ganyang chismis. Chismis talaga, oo. Usap-usapan si Vico Soto at saka si Doña Tesoro ng San Miguel Tarlac. Pero meron din na pagbabalita o napapabalita na magpinsan sila. Magpinsan? Ano ba talaga, Grabe na ito. Kung ano-ano at sino-sino na lang nirereto kay Vico Soto. Kasi naman, ang kanyang tatay na si Vic Soto, maraming kakilala, So, kung sino-sino na lang. Pero ang alam ko, si Vico Soto mahilig sa volleyball. Kaya napasama siya doon sa SEA Games na noon. Kasama niya at nakasama at naging kakwentuhan pa niya si Richard Gomez. Yes, no? So, yun guys. Maging updated lang tayo sa ating mga be careful lang sa ating mga napapanood at mga napapakalat na balita, Sige, bye-bye! Don't forget to subscribe to my channel and click the bell button to get updated. Goodbye!